So guys, update na lang kayo pag natapos ito. Diyan. So guys, tapos na po kaming buhos. Ito ba tayo? Ano po yun? Kaya ang ginagawa ni tatay ngayon ay nagbabalance na lang. Ayan guys. So update na lang tayo sa susunod namin gagawin guys. So guys, nag-finishing kami dito. And finishing ni tatay. Ngayon guys, no, umambon na yung background. So tutuloy lang namin ito bukas. So goodbye guys, tapos na po kami sa araw na ito guys. Ano po yung ginawa namin. Yan. Guys, tapos na po yung dyan lang po guys.